Hi guys! Welcome back to my channel. So, para sa video ngayon, magugupit tayo ng bangs. So, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Magupit na tayo ng bangs. So, kailangan mo ng gunting, syempre. And, suklay. And kung meron kang mga hair clips, ayun. So, ang una mong gagawin is, ayan, hatiin mo yung buhok mo. Natanggal akong salamin. Hatiin mo, tapos, gagawa ka ng triangle. So, since yung buhok ko is side yung part niya, yung hati niya, yung triangle ko is hindi rin equilateral. Andito yung tusok ng triangle ko. Pero same lang, yung dulo niya kapantay ng dulo ng kilay. Tapos, twist. Ayan. Tapos, kung mahaba yung buhok nyo, gupit nyo siya sa may baba. Nagupit na ako. Guys, kung di nyo alam, ang tagal kong may bangs bago magkaroon ng maiksing buhok. Kasi, ewan ko, ang ganda ng bangs, guys. So, ayan. Next naman is, gagawa ka ng mas maliit na triangle. Ayun pa rin yung ano mo, yung tusok ng triangle mo. Sa kanina pa rin. Mas madali ito guys kung ano, kung yung buhok mo nakahati sa gitna. Pero kung hindi, okay lang naman. So, ayan na, magbabangs na tayo. Pagka-twist nyo, ipantay nyo lang siya sa may mata nyo. Nagbangs na naman ako. Ayan. Kasi yung sa may dito, parang gusto kong bawasan ito. Babawasan ko ito. Hindi ako natatawasan. Kaso, hindi okay na yan. Ayan. Okay guys, hindi mo babawasan ito. Tapos, yung natira yung ditong triangle, medyo, parang i-transition nyo naman siya. Isa na lagay mo sa gate. Isa. Gupitin nyo lang siya guys na parang pag ganun, pababa. Tapos kung may iron kayo, maganda rin plansyahin nyo yung buhok na. So, paplansyahin ko lang siya, tapos I'll be back. So, ayan guys. So, ayun guys. Ayun na yung bangs ko. And, Dora na ako. Ayan. So, ayun guys. Thank you for watching. So, like, comment, and subscribe. Tapos kung may suggestion kayo na
gusto nyong mapanood or something like that. Kung gusto nyo ng tutorial ng makeup na look, mag-comment lang kayo or message nyo ako. So, ayan lang. Thank you for watching. See you in my next video. Bye!